Magandang gabi po sa lahat. Good evening po. Ano tinalak? Magandang hahagod. Magandang tinalak. Dapat yan ang dalang tinalak. Ang anak? Lugat sila ko. Noodles English. Takin lang. Good evening po sa lahat. Good evening. Mega let's shout out. Kapsat IG. Ma'am Ilocana Girl. Gandang gabi. Mega let's shout out sa'yo. Thank you very much for coming. Sabado Jai. Thank you very much for coming. Kapsat, magandang gabi. Thank you very much for coming. Kapsat, Ilocana Girl. Thank you. Mega let's shout out. Lynn Tamayosa. Magandang gabi sa'yo. Magandang gabi, Lynn. Thank you very much for coming, Lynn. Pasok po, pasok.
Nako, puta music. Mount Taste PH. Thank you very much for coming. Mega mega love out sa sa'yo. Thank you very much, Mount Taste. Thank you for coming. Mount Taste PS. Thank you sa patamsak mo dyan, Mon. Nag-mute ako kasi may music doon sa kabila eh. Mahirap pagka ang live pa ang mga CPR eh. Pasensya na kayo ha. Kaya pinatay na nila. Joby, andiyan ka pa Joby? Miguel Miguel, shout out. Nuela TV, thank you very much for coming. Maraming salamat. At salamat din sa patamsak mo dyan. Salamat. Thank you, Nuela. Nagbaba ng link si Montes P8. Pakitam sa kanya naman, please. Joby, andiyan ka pa, Joby? Okay, sige, sige. Sige, Noela. Thank you, thank you. Tapos sabay nga pala ako kay Mami, sorry. Kasi may inanaw ko kanina eh. Oh my God.
Miguel out, shout out. Don Ered. Thank you for coming. Thank you. Nag-update si Lolo kaya naglagasan on the floor. Oh, talaga? Thank you very much. 3 million in the house. Maraming salamat po sa inyo. Thank you for coming. Mega love shout out sa iyo. Don Ered, thank you. Thank you. Lagas is real. Talaga, lagas is real. Kaya laging ano eh. Dapat update talaga. Siguro yung ano, pagka may schedule ka tapos hindi mo tinuloy. Siguro ganun. Joby, andiyan ka ba, Joby? Pakitamsa ka naman yung binabang link ni Montes PH. Montes PH. Salamat po. Montes PH. Thank you for coming Montes PH. Salamat din sa patamsak mo dyan. Okay, punta ako mamaya. 9 o'clock. O, sige, Noela. Ay, may ginagawa ka ba? Nagluto. Mega love shout out. Maraming salamat. Oo. Kauwi mo lang. Salamat, salamat. Ganun ba? Nakakasabay ko nga, nahiya nga ako kay mami, hindi ako nakapunta. Kasi nag-adjust ako kanina, gawa ni Lanchi. Sabi ko, sige, nag-adjust na lang ako ng oras. Kaya pinagbigyan ko yung kay Lanchi kanina. In-adjust ko na yung oras ko. Kaya, ayun. Ganun. Oo nga pala eh. Nakalimot na naman. Nag-adjust ako kanina, 1:45. May live din si Lanchi, kaya pinagbigyan ko si Lanchi kanina. Salamat po sa 4 million in the house. Maraming salamat. Thank you Thank you very much. Siguro 3 oras din si Lanchi kanina, kaya pinagbigyan ko na lang. Kaya sabi ko, sige, okay lang. Marami bang tao kay Mami, Noela? Yes. Yes, Kobe. What? Oo, nag-adjust ako. Pinagbigyan ko muna siya para kasi lang yun eh. Siguro sa watch hour niya kailangan ni Lanchi. Thank you very much po. 4 million in the house. Maraming salamat po sa pagpunta ninyo. Salamat po na marami. Papagalitan ako nun. Kilala ko nun sa pangalan ko talaga eh. Saka baka hindi ako nun, ibaba nun pagka ibang pangalan. Wala.
Oo, mamaya 9 o'clock si Noela. 9 o'clock si Noela. Siguro mga 8:45, mga 2 oras lang ang mahigit, pwede na yan. 9 o'clock naman si Noela, di sakto. Mag-ano, lilipat naman kay Noela. Salamat, Marawi, salamat. Tingnan ko naka-attend ng ano nung LS ni LS ni Precious Journal, hindi ako naka-attend doon. Nag-replay na lang ako. Nakita mo Noela yung replay ko? Salamat, salamat. Saka kay Kiyomoni, ano na rin ako. Yung replay ko kay Precious, ano ba yun? 12 minutes ata yun kay Precious Journal. Kaya medyo nahirapan din ako mag-adjust ng oras kasi kung minsan nag-a-attend ako ng mga LS kaya mahirap sa oras. December 9. Okay. Nakaset up na yan, December 9. GLS natin. Sige. Kasama rin naman doon si Jomar. Si Kabsat Jomar. Pakiclick ulit. Nakatamsak na ako. GLS mo. October or November, makakasama rin naman doon si Jomar, Jomar ano ba yan? Jomel Biloria. Si Mother. First anniversary mo dyan. December 9, first anniversary. Matagal pa ako. Thank you very much, Joey, sa pag-stay mo dyan, Salamat. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat po. Like and share naman po. Like and share. Pasuyo na po. Ilang kembot ka na lang, Marawi. 900 na ba, Marawi? 900 na? Salamat sa pagpunta nyo, Salamat. Marawi, 900 na? Sponsor. Bagay ilang buwan pa naman. Ano ba lang pala? August, September, October. Meron ng sino bang October? Mini GLS October. Di November na. August, September. July, August, September. July, August, September. October. November pala 4 months. 4 months, Noela. Kailangan makakita ng sponsor. Tulong din ako dyan pag Bagay, mga nasa nasa JC natin, nasa abroad naman yung iba. Tulad ni Jomar. Yung iba doon, nasa abroad lahat
Marawi na lang ano mo, ang subs mo Marawi. Marami na. May 900 na. Sabi mo ilang kembot na lang oh. Jenny pa yung kapag Congratulations Marawi, malapit na, malapit na. Ilang kembot na lang. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat po. And 22 thumbs up. Salamat po sa inyo. Oh, hanap tayo mag-sponsor. Imbang magba-vlog ka ng ano, magba-vlog ka na dapat may pakita na banner na Noela na ano. May banner bang, halimbawa yung banner na GLS nitong buwan na to, sinong pwede mag-sponsor, parang gano'n. Magano ka, magba-vlog ka. Di ba pwede naman yung gano'n? O kaya ba magsasalita ka na lang doon sa vlog mo. Oh, 758. Ang laki naman ng kinain. 42. Dapat kasi pagka halimbawa galing ka sa LS, magki-clear history ka. O kaya baka puno na yung nilike mo. Yung mga nilike mo, kasama yun sa playlist eh. Nasa playlist yun. Yung nilike mo, andun yun. Yung nilike mo na yun, erase mo yun. Yung mga likes na yun. Lahat ng nilikes mo, buburahin mo yun. Tapos, magki-clear history ka para mabawasan man. Hindi ko, laki ng binawas sa'yo. 42, 42? Failed ba yung yung April? Ay, mag-ano tayo dyan. Dapat may mag-effort din Noela. Bagay nandiyan naman si Precious eh. Dali din naman makakita ng yan. Sponsor. Precious, si Jomar. Mag-e-effort din naman lahat yan. Mag-e-effort lahat. Dapat pag lagi nakailes, magbabanggit lagi nun. Simula August hanggang September. Kaya mas maganda, bare months para may Christmas. Oo. Tapos yung mga palaro doon sa palaro ka doon sa tapos maganda. Marami nga attend. Ganda nga pagka ganun eh. Ganda pagka ganun. Ganda yung yung nasa GC, magandang magandang Paskuhan pagkalimbang ay mini Pasko pala, November eh. Maganda nga yun, Noela, maganda. Kaya pala August pa lang, mag-i-start na ng sponsoring. Ay, maghahanap ng sponsor. Para at least naiipon. Para merry ang Christmas. Iya Midvlog, thank you very much for coming. Mega love shout sa'yo, Iya. May moderator ka na, Iya. How is our friend Ian? Ian Watts, how is our pinupuntahan mo rin ba si Ian? Iya? Thank you very much, Iya. Oh, yung mga nilike mo ngayon, aalisin mo. Hello, Cynthia. Hello, Tamsak Dan. Thank you, Cynthia. Hindi, okay lang. Kaya start ko pala, 26 minutes. Hello, Ma'am Iya. Ano nga palang tawag dito? Kumusta na si Ian Watts? Nag-chat ba kayo o sabagay walang FB si Ian Watts kaya mahirap kontakin si Ian Watts. Malimit kung i-play yung si Ian. Pini-play ko sa gabi kasi kulang maliit pa yung niya, WH niya.
Sana help mo rin, Iya. Okay lang, Sitya. Okay lang. Salamat sa pag-stay mo dyan, Sitya. Iya, baba ka ng ano mo, ng link mo para matikitan kanila. Araw ng atin. Yan. Si Iya ay nasa, ano nga ba lugar yun? Si Iya. Nasa ibang bansa yan si Iya eh. Naging ano siya, nagsab ako sa kanya tapos nagsab din sa akin si Iya. Friend ko kasi si ano si Ian Watts. Lagi kong pinapanood yung mga music ni Ian Watts. Tapos nandun din siya lagi siya nagko-comment si Iya. Si Iya Mix Vlog. Thank you Iya for supporting our friend Ian Watts. Mabait yun si Ian Watts. Thank you Iya Mix Vlog for coming ha. Salamat sa iyo. Huwag niyo na makakalimutan tamsakan si host. Maraming salamat po. Hindi ako makapag-live ngayon host. Kaya hindi agad nakausap. Kunyari piniplay ko yan. Lagi host kaso sobrang baba talaga. Oo nga sobrang baba ng WH niya. Sobrang baba. Siguro mga 600 na ngayon yun. 600 na siya ngayon. Naano rin ako dun eh. Kaya salamat. Cynthia, salamat. Piniplay ko siya kaso ano, wala, meron ba siya, ano ba piniplay ko? Oh, marami, meron naman siyang playlist eh, nakita kong playlist niya eh. Pinapakinggan ko pa nga lagi yung mga ano, kasi jazz music yung ano niya eh, yung piniplay niya kaya kailangan talaga kasi ang mag-play noon laptop o kaya yung mini ano, mini cellphone, yung ganon. Para mga kasi malaking bagay ng ano eh, 5 hours. Yung 5 hours na play, malaking bagay yon. Iya, oo. Sobrang ang baba eh, kaya hindi na, pero may post pa rin siya, may mga post pa rin siya. Nagpo-post pa rin siya ngayon. Lagi ko ang kino-comment yung post niya eh. Tulad kanina, nag-post siya nung ano, yung may pinagagamit sa kanyang instrumento, yung malaki. Ano ba tawag doon? Trumpet ata yun, kung anong tawagin. Pinagpi-play sa kanya, kay Ian. Pinapahiyon ko yan. Isahin mo yung playlist niya, kaya, oo nga eh, ang dami. Oo, para tuloy-tuloy yung play. Isa-isa niyang ginawa eh. Dapat sabi ko nga sa kanya, ipunin niya lahat yung videos niya para tuloy-tuloy ang play. Dapat maganda yan sa laptop eh. Laptop. Sa laptop po para dire-diretso ang play. Eh minsan message ko rin si Ian Watts para para gawin niya yung kanyang playlist. Misa ko na play. Nung isang gabi nagplay ako. Pero kagabi nagplay ko yung isa niya, yung yung may mga ibon. May mga ibon no. Thank you Aiya. Oo nga eh. Best friend ko yan.
Lalo na nung maliit pa yung ano, yung maliliit pa yung subs namin no. Best friend na namin yan. Kasi nakakasama ko namin lagi yan kay Mel's Gourmet. Mel's Gourmet. Kasama namin, lagi napunta yan doon. Kasama namin. Ngayon siguro, ano, hindi na siya nakikipag-ano sa amin eh. Ewan, madalang na pumunta rin. Ewan ko lang kung baka busy siya. Meron siyang tinutugtugan kasi na ano, kung meron nagre-request sa kanya, pinupuntahan niya, siguro may bayad din yun. Kumisan nga, kumakain siya sa ano, nagkakape lang sa luxurious restaurant eh. Basic English? Doon ba? Nagpupunta rin siya kay Basic English. Thank you, Cynthia, for staying dyan. Salamat, Cynthia. Cynthia San Andres, shout out sa'yo, sabi ni Marawi. Wala naman siyang FB, no, Iya? Wala siyang FB. Oo, mahilig siya sa music. Bisan nga, halimbawa naglalakad daw siya, tapos nakadinig siya ng isang instrumento na yung bago sa pandinig niya, titigil yun. Ay, wala. Oh, wala. Hello, Kabsat! Mega loud shoutout sa'yo. Thank you sa tamsak mo dyan. Kabsat, agyaman na, Kabsat. Agyaman na. Thank you very much, Kabsat. Thank you very much for coming. Yan po si Linit. May moderator ka na, Kabsat, Linitali. Thank you for coming. Kuya, mega loud shoutout sa'yo. Ay, Kia. Kia, MMLSO. Thank you, Kabsat, Lin, Italy. Thank you very much for coming. Thank you talaga. Kia, may moderator ka na, Kia. Sensya na, Kabsat, Lin ha. Isa lang cellphone gamit ko. Ito lang. Kaya medyo ano tayo, monitor lang. Talking lang, ganon. Marawi, nandiyan si Lin Italy. Baka bigyan ka ng ano niya, ng Marawi. Si Kabsat Lin Italy, nagbibigay ng ayuda yan. Thank you very much sa'yo, Kabsat Lin ha. Thank you for coming ha. Nung minsan nagpunta ako kay admin Bernabol, hinahanap kita daw, wala ka naman. Pero nag-stay ako ng ilang minuto doon kay admin. Hindi rin pero inano niya, pinin niya yung pinin niya yung aking link doon sa taas. Pinin niya, oh. Thank you very much nga pala no, kinongratulate mo ako, Kabsat. Salamat. Okay, sige. Sige, thank you, Kabsat. Thank you very much. Yan po si Lin Italy, nasa Italy po siya, si Lin Italy. May isa po rin yan sa tumulong sa akin para sa yung mga subs ko, yung mga pagpumunta ako sa kanya. Mga Ilocano po yan, Ilocano. Ay, Ilocana pala, babae. Nasa Italy sila. Kasama niya ni na admin Bornebol. Admin Bornebol. Malaki pong malaking samahan yon ng Bornebol group. Babait po yung mga mga member nila. Isa po yan member yan, si Lin Italy. Kasamahan din yan ni Pinoy Spain.
Isa rin sa mga tumulong sa akin si Pinoy Spain. Thank you, Cynthia, for staying ha. Salamat. Ay, wala na si ano, wala dyan si Marawi na wala na. Andiyan ka pa, Marawi? Thank you very much. Tamsak mo dyan, Kabsat Lin. Thank you, thank you. Iya, andiyan ka pa, Iya? Iya Mix Vlog, nandiyan ka pa? Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po sa inyong pagpunta sa aking LS. Okay, sige, sige. Sige, Cynthia, okay lang. Okay, salamat. Salamat, Cynthia. Okay, sige, mamaya susubo na rin ako dito. Nag-ano pa lang. Thank you, Cynthia. Thank you. Thank you very much po sa 2 million in the house. Ay, Kabsat, thank you sa pag-stay mo dyan ha. Thank you salamat, Doc. Diyan, salamat. Kabsat, salamat. Kabsat Lin, kilala mo si Jomar Biloria. Jomar Biloria. Taga-Isabela Isuna. Jomar Biloria. Ay, nasa ano siya eh. Si Jomar Biloria nasa Cyprus. Nasa Cyprus siya. Thank you very much, Kabsat Lina, sa pag-stay mo yan. Salamat na marami. Andiyan ka pa, Iya? Iya, andiyan ka pa, Iya? Thank you very much po sa 4 million in the house. Salamat po na madami sa inyo. Thank you sa patamsak mo.
Ano pang ulam niya, Cynthia? Maraming salamat po sa 2 million in the house. Thank you very much po. Thank you, Kabsatli, sa pag-stay mo dyan ha. Okay, sige, sige. Okay, okay lang. Kabsat, okay. Salamat, salamat ha. Salamat sa tambay mo dyan. Salamat. Salamat, Kabsat, salamat. Agyaman ako unay. Lalang Dawal. Miguel at chow chat sa'yo. Thank you sa patamsak mo dyan. Thank you. Ay, moderator ka na, Lalang Dawal. Salamat sa pagpunta mo. Thank you. Thank you very much, Lalang Dawal. Oo nga eh. Hindi ko nagawan kanina. Pero, merong ano yan, merong harang yan. Siguro na ano lang. Nandiyan si, naka ano siya, naka-silent siya kasi ano, may pasyente raw. Si Kabsatlin Italy. Lalang Ilocano ka rin? Ilocano? Yo, may harang na oh. Miguel, shout out, Tata Labs. Thank you sa paharang mo dyan, Tata Labs. Thank you very much. Ay, makipagdikitan ka dyan, Lalang Dawal. Baba kang link mo, Lalang Dawal, para madikitan ka nila. Thank you. Ma'am Lalang Dawal, Miguel shout out, Yahoo, sabi ni Lin Italy. Lalang Dawal, nandiyan na si ano, si Kabsat Lin Italy. Iya, thank you sa pa-stay mo dyan ha. Thank you. Baba ka ng link mo, Iya. Madikitan ka ni, ano, ni Ma'am, ni Kabsat din Italy. Yung nasa Italia yan, si mga kaibigan natin sa Italy, si, ano, si Kabsatlin Italy. Iya, baba ka ng link mo para madikitan ka nila. Lalang Dawal, baba ka ng link mo. Thank you very much for coming Iya again. Ano oras ba kinano ngayon? Ano oras ba sa Australia ngayon? Taga si ano si Ian Watts eh. Australia. Ayun ba may channel po? Mag-go to channel lang po kayo kay Iya. Lalandawal, magbaba ka ng link mo para madikitan ka ni Iya Mix Vlog at saka ni Ma'am Italy. Ay, dikit na pala ka ni, ano, ni Kabsatlin. Kaya si Iya Mix Vlog, makapagdikitan ka Lalang Dawal. Thank you very much sa Lalang for coming. Salamat na marami sa iyo. Makipagdikitan ka dyan, Lalang. Mag-go to channel lang kayo, go to channel. Kaya mabait siya si Iya. Dikit mo na si, ano. Ay, nagbaba po si Kia. Kia ng kanyang link, pakitamsa ka naman po. Si Kia, pakitamsa ka nyo naman po. At kung hindi pa po kayo dikit,
dikitan nyo na rin po. Salamat po na marami sa inyo. Pasensya na po kayo, isa lang cellphone ang gamit ko, kaya hindi po ako makapag monitor lang po yun sa akin kaya kayo na po ang bahalang magpasensya. Thank you very much po sa 3 million in the house. Salamat na po marami po sa inyo. Dikit mo na. Ay, nakilala mo na rin pala si Lynn Italy. Nagpupunta ka rin sa LS niya. Haba ng harang. Thank you very much, Tata. May 3 minutes ba? 4 minutes. Nakapasok din. Pakitamsa ka naman po yung binabang link po ni Kia. Salamat po na marami sa inyo. Dadindikit mo rin si Kia. Dikit mo na pala si Kalakbay host. Si Kia yan, si Kia. Tatlo ang harang, 3 minutes lahat. Tigi 1 minuto. Salamat ta. Thank you, Cynthia, sa pag-stay mo dyan. Salamat. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Kia. Salamat po sa inyo. At kung hindi pa po kayo dikit, dikitan nyo na rin po. Okay, thank you, Kabsatlin. Thank you very much sa iyo. Thank you. Thank you very much, Kabsat. Thank you. Thank you very much, Kabsat. Salamat na marami sa iyo. Mag go to channel na lang po kayo, maglablaban po kayo dyan. Go to channel. O kaya yung binabang link ni Kia, pakitamsakan na lang po. Tamsakan at kung hindi pa po kayo dikit, pagdikit na rin po kayo. Dahil mo na raw friend pala Iya, no? Siguro may nagpupunta ka rin sa sa mga LS, Iya. Okay, thank you. Kabsatlin, thank you very much. Kalakbay host. Si Kalakbay ba yan? Si Kia? Nagbaba po ng link si Lynn Italy. Pakitamsakan nyo naman po yung premiere ni Kabsat Lynn Italy. Salamat po. Kalakbay, dadindikit. Sabi ni Tata Labs. Still watching po, may ginagawa lang tayo. Okay, sige Cynthia, salamat. Pakitamsakan nyo naman po yung binabang link ni Lynn Italy. Nag-ELS din po yan si Lynn Italy. Nasa Italia po siya. Pakitamsakan nyo naman po. Salamat po na madami sa inyo. Si Lynn nagtamsa kanina. Baka may ginagawa si Lynn, baka naglalaba. O kaya nagluluto. Pero mamaya dito yon si Lynn. Andiyan kanina si Lynn. Okay, si Cynthia, salamat Cynthia. Pakitamsa kanya naman po yung binabang link ni Lynn Italy. Salamat po sa inyo. Premiere po yan, premiere. Salamat po sa inyo. Iya, pakitamsakan mo naman yung binabang link ni Lynn Italy. Iya, nandiyan ka pa Iya. Salamat. Salamat po sa inyo marami. Thank you very much po sa 4 amazing people in the house. Maraming salamat po.
Sincha, pakitamsakan mo naman si ano, si Kia. Kia yung binabanglik ni Kia. Kia, are you a foreigner or Tagalog? Kia. Okay, okay, sige. Okay, sige, Iya. Thank you ha. Thank you, salamat. Salamat, Iya. Salamat. Salamat sa pagpunta, Iya. Salamat po. Salamat po na marami. Thank you. Thank you, Iya. Okay, salamat, salamat. Kalakbay. Bye, host, and to everyone here. Thank you, Iya. Thank you. Thank you very much. Salamat. Salamat sa iyo, Iya. Salamat. Kung meron lang ako isang cellphone, wala nang problema yan eh. Yung mga babang yan. Monitor lang ako eh. Yeah, thank you, Iya, Iya. Jawid Samir, mega loud shout sa'yo. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Dalawa cellphone ko, ito lang isa oh. Mga nagte-text lang. Thank you very much po sa 3 million in the house, 4 million in the house. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa 5 million in the house. Thank you very much po sa pag-stay po ninyo. Salamat po. Thank you, Iya. Thank you. Pisilang ka na maibus data ti nagyan na rata, lighter. Thank you po sa pag-stay po nyo dyan. Yung 4 million in the house. Maraming salamat. Sincha, andyan ka pa, Sincha? Kalakbay. Thank you very much. Kia, Kalakbay. Kia.
Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Kia. Si Kalakbay. Salamat ha, Kia. Pagpunta mo. Kia Kalakbay. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Kia. Salamat po sa inyo. LNPH. Thank you to Sokarang. Salamat LNPH. Thank you for coming. May moderator ka na, Ellen. LNPH, may moderator ka na. Late lang ako. Pasensya ka na. Isang cellphone lang gamit ko, LNPH eh. Salamat. Salamat sa pagpunta mo. Thank you. Thank you very much, Ellen. Thank you sa paharang mo dyan. Salamat ha. May moderator ka na, Ellen. Na-late lang ako. Pagpadalwa mo. Dan Kia by Cynthia San Andres. Cynthia, ano ba yung ano niya? Kalakbay ba? Kalakbay? Yung main niya, Kalakbay. Main yun eh. Binaba niya. Okay, sige. Oh, salamat. Oo, Kalakbay. Oh. Thank you sa paharang mo dyan at tusok mo dyan. LNPH, thank you very much. LNPH, sa katambay dyan si Lynn. Si Lynn Italy nandyan. Naka-standby lang siya. Nandyan siya si Lynn Italy. Dan Lynn Italy. Sa premiere niya. May binabang premiere si Lynn Italy. Nasa taas na pala eh. Ay, natabo na. Ito. Premiere ni Lynn Italy. Pakitamsa kanyo naman po. Thank you very much po. Thank you LNPH sa pagpunta mo ha. Salamat. Kia, dyan ka pa Kia. Babalik ka. Ay, hindi pala. Wala ka pa palang video, no, Cynthia? Kahit short video, kung naglagay ka, siguro na marami ka ng subs ngayon. Kasi LMPH, nag-aayuda yan, no? Si LMPH, si Lynn Italy. Tapos, sino pa nag-aayuda dyan? Si Iya Mix Vlog. Ayaw mag-upload. Mag-upload yan. Nandiyan si naka-standby lang si Kabsat tita, si Kabsat nandiyan lang siya. Ellen, naka-standby lang siya. Dan Tamsak. Si Lynn Italy, nandiyan siya. Watching Haran, thank you. Crazy Nature's Vlog, thank you for coming, bro. Maraming salamat sa iyo. Thank you very much. Ay, nagbaba po si Kia ng link niya. Pakitama sa kanya naman po. At
Kung hindi pa po kayo dikit-dikitan nyo naman, magdikitan na po kayo. Bahala na po kayo. Bahala na po kayo at isa lang cellphone ang gamit ko. Thank you very much po sa cooperation po ninyo. And thank you very much po. 6 million in the house. Maraming salamat po. Oh, naging 3 million agad. Bilis ah. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni ano. Hello, Joriel. Thank you very much for coming, Joriel. May moderator ka na, Joriel. Pinayagan ka na ba maggala? Oh, magandang gabi rin sa'yo, Joriel. Naiinip ka na siguro sa bahay nyo. Oh, huwag ka na lang pwede ka sumuporta ata, pero hindi ka pwede Oh, sige, pwede na. Salamat sa tamsak mo dyan, Joriel. Salamat sa pagpunta mo. Thank you very much sa'yo. Thank you very much, LNPH, sa pag-stay mo dyan. Salamat. Apo ng Mamay TV, magandang gabi sa'yo. Magandang gabi, host. Magandang gabi rin sa'yo, Apo ng Mamay TV. Thank you for coming. Maraming salamat sa'yo. Baba ka ng link mo, Apo ng Mamay TV, para makipaglablaban ka na lang dyan, Apo ng Mamay TV. Salamat sa pagpunta mo ha. Salamat. Si Cynthia, mega shout out, sabi ni Joriel. Nagbaba po si Apo ng Mamay TV ng link, tamsakan nyo naman po at doon po sa di pa dikit. Dikitan nyo na, makapagdikitan na po kayo kay Mamay TV. Apo ng Mamay TV. Thank you for coming, Apo ng Mamay TV ha. Salamat sa'yo, marami. Lagi kang nasa LS ko. Salamat sa'yo. Iisa lang kaya monitor lang ako. Ito lang, monitor lang ang gamit ko, kaya hindi ako makapag-ayuda o makapagdikitan sa nadating. Kaya nililista ko na lang siya. Nakalista lahat yan, no? Yung mga dumarating. Tapos pagka yung hindi ko dikit, dinidikitan ko na lang pagkatapos ng LS ko. Pasensya ka na, Apo ng Mamay TV ah. Isa lang cellphone ko talaga eh. Salamat sa iyo Oo, pwede yun. Pwede. Monitor ka lang, magla-live ka. Ka na lang, mag-direct ka na lang. Direct live ka na lang sa YT. Pwede naman yun Thank you very much. LFPH sa pag-stay mo dyan Nagalaw, shout out Loli. Tamsak, ni-raid ako ni Mami Tani. Salamat Mami Tani. Thank you very much po Mami Tani. Ives Vlog. Rebecca Padua. Yan. Thank you Mami Tani. Idol Kabakal, thank you. Thank you. Tropang FW, thank you. Ni-raid ako ni Mami Tani. Thank you very much, Mami Tani. Thank you, Mami. Mami Tani, thank you very much sa patamsak mo. Thank you, Mami. Thank you, Mami Tani. Thank you. Braveheart. Thank you, Braveheart. Alagad ni Guts. Thank you very much. Meridol, thank you. Thank you, Mami Tani. Thank you Wong Odi. Thank you. Thank you, Wong Odi. Thank you very much, Wong Odi. Thank you, Kabsat. Wong Odi. Amy, thank you.
Brad Wong Odi, thank you ah. Very much, thank you. Thank you, Wong Odi, thank you. Di ako naka-attend kay Mami Tani dahil ano eh. Nag-out ako kanina. Okay lang, thank you so very much, Wong Odi. Thank you. Mami Tani, thank you very much. Hello, my friend, Kumam TV. Mega lot shoutout sa'yo. Hi. Thank you very much for coming, Kumam TV. Kia Tamsakdan. Nagbaba po ng link si Apo ng Mamay TV. Pakitamsakan naman po ninyo. At dun sa hindi pa po dikitan nyo po si Apo ng Mamay TV. Maraming salamat sa'yo. Well done, my battery is low but I will try my best. Oh, it's very great, my friend Kumam. You're really a good friend of mine. Si ano yan, si Kia. Dan Kalakbay. Kalakbay, andyan ka pa? Dan na raw sa'yo si Crazy Nature's Vlog. Salamat ng marami, bro. Salamat. Nagbaba ng link si Apo ng Mamay TV. Pakitamsakan nyo naman po dun sa hindi pa po dikit. Maglablaban na rin po kayo. Maraming po salamat sa inyo. Kumam TV, can you connect to them? The link that bring down by Apo ng Mamay TV, can you connect to him? And my friend Kumam, bring down your link so that they can connect to you. My friend Kumam. Apo ng Mamay TV. Jailin Vlogs OFW. Thank you. Thank you very much, Jailin. Okay lang yan. Apo ng Mamay TV. Kailangan niya pag nag-LS ka, ganun din. Malapit ka na mag-LS. Salamat. Asiel, thank you very much. Tamsak mo dyan. Salamat, Asiel. Salamat. Ando ka rin kanina pala kay kay Lanchi. Ando ka rin nga pala. Nanalo ako doon kay Lanchi. Yung pinahulaan niya kanina. Nanalo ko doon ng yung Gcash sa 50 kanina. Asiel Dan, sabi ni Apo ng Mamay TV. Hula lang sa akin. Kinuha ko lahat yung mga coloretes ng misis ko para para mahulaan ko lang. Nandiyan pala si Katrupa. Katrupa Dan. Si Asiel yan, si Asiel. Pinapanood ko yung mga yung mga videos ni Asiel. Ilan sila? Marami kayo. Ilan kayo? 5 o 4, Asiel? Doon sa Katrupa. Crazy Nature's Dan. Sukli. Sabi ng Apo ng Mamay TV. OTW sa'yo. Apo ng Mamay TV, hindi ka, babalikan ka niyan ni Crazy Nature. Hi friends, well done. Thank you very much, my friend Kumam. Apo ng Mamay TV, wala pa po akong pinababambahay. Siguro nag-ano na siya. Go to channel na siya. Baka nag-go to channel na lang siya. O
nag-aano-anuhan lang. Tingnan mo rin kung meron siyang bakas. Kasi dapat mga kasama, pag dumikit kayo, mag-iiwan kayo ng bakas doon sa comment section. Tapos, hashtag tumbas para alam nila kung saan kayo galing sa comment section. Ganun lang yan para pagbabalikan kayo ni Hazel, alam niya kung saan ka na ano, anong video ang pinanood mo. Thank you very much sa cooperation ninyo. Salamat. Hindi pa kasi nagbababa ng ano ng link niya Apo ng Mamay TV. Okay, thank you very much, my friend ko, ma'am. Hello, Akira. Good evening sa'yo. Ano, kumusta ka na, Akira? Hindi ko naman makita yung ano mo, yung FB mo, Akira, para sa WH mo. Saka huwag naman apurado. Oo, nag-aapura si ano si Apo ng Mamay TV. Apo ng Mamay TV, pagka dumikit ka, panoodin mo ang video 2 to 3 minutes. Tapos mag-thumbs up ka, tapos mag-comment, saka ka mag-subscribe and bell all. Ganun ang pagdikit para ah, hindi malagas agad-agad. Alam mo kasi pag pinanood mo ng 2 to 3 minutes, maganda 'yon. Kapit na kapit 'yon. Mega love shout out crazy sabi ni Akira Channel. Ay ating friend yan bro si Akira. Ah, sabi ko yung oo, ninja ni Aisel yan. Ang ano niya, ito yung link niya, nagbaba ng ng link si Aisel, pakitam sa kanya naman po. At doon po sa hindi pa dikit si Aisel, dikitan niya na po kayo diyan, magdikitan. Wag bro, wag yaman na. Walang ganon. Yaman na, wag na. Sinundot lang dikit na no, but ito wag bro, yaman na. Kaya si Kalakbay ka pala, Apo ng Mamay TV. Si Kalakbay yan, si Kia. Good evening po, tambay ko lang po CP ko. 20 minutes may pa-dinner. Kasi ako. Okay, sige Akira, thank you very much. Thank you very much. Ay, Kuis Burudong. Mega shout sa'yo kuya. Kuis. Thank you very much for coming. Thank you sa patamsak mo Kuis. Maraming salamat. Mega loud shout out ho, sabi ni Lanchi. Thank you very much sa pag-stay mo dyan, Kuis Burudong. Salamat na marami sa'yo. Nag-automatic rin yun na lang, Kuis Burudong, yung ano ko. Hindi ako maka-attend sa ano mo eh. Sa umaga kasi kumisan, pumupunta akong palengke sa umaga. Tapos ng isang araw, ang dami kong inisikaso. Pinaturokan ko yung anak ko sa vaccine ko yung anak ko, yung bunso na kailangan required kasi sa school kasi grade 3 na siya. Pinabaksinan ko, required yung vaccination. Sorry Kuis Thank you very much Kuis for coming. Salamat, maraming salamat. Thank you very much po sa 8 million in the house. Maraming salamat po sa pagpunta po sa LS ko. Maraming salamat. Sir Jake, Tumas Boy, I'm back. Nakaload na. Oh, talaga. Nag-effort ka pa, Marawi. Salamat, Marawi. Salamat. Salamat, Marawi. Ay, baba Kendik. Nandiyan si Kuis Burdong. Salamat na marami sa inyo. Si Kuis Burdong nandiyan. Kuis Burdong, salamat. Nagbaba po si
Kia ng link niya, paki-thumbs-up nyo naman po. Kia mag-ano ka naman, mag-sukli ka sa kanila ah. Salamat. Nagbaba rin po si Kumam TV ng ano ng link niya, paki-thumbs sa kanya na po. Ano po 'yan? Taga Uganda. Uganda po 'yan si Kumam TV. Best friend po namin 'yan, best friend po namin 'yan. Mabait po 'yan si Kumam TV. My friend Kumam, if they connect to you, please return connect to them. Please. My friend Kumam, okay, thank you very much. Hindi, okay lang, Lanchi. Okay lang. Mega shout out, Marawi, sabi ni Akira. Thank you very much. Nagbaba po ng link si Lanchi TV. Pakidikit na naman po ninyo doon po sa hindi dikit at sa kanya na rin po. Maraming po salamat. Akira Channel, shout out sa iyo, dating dikit. Nagbaba po si Asiel ng ano. Si Asiel ng link, paki-thumbs sa kanya naman po. Friend ko po yan sa True Voice. Ano? True. Nalimutan ka na yung ano niya eh. Asiel, nalimutan ko na yung ano yung. Kasi pinapanood ko, natatawa ako doon sa mga barkada mo. Pinapanood ko yung ano nyo, yung videos nyo. Natatawa talaga ako, Asiel. Share day host. It's all right, my friend ko, ma'am. Just if they connect to you, please return connect to them. My friend ko, ma'am. Thank you very much, so, ma'am. My friend ko, ma'am. Thank you. Dan Acel by Crazy Nature's vlog. Acel, balikan mo naman si Crazy Nature ha. Thank you. Ano ba yun? True? Nalimutan ko na yung ano yun eh. Thank you very much po sa amazing 9 million in the house. Maraming salamat po. Thank you very much po. Crazy Nature's Vlog, pakibaba ng bahay mo, sabi ni Acel. Salamat, Acel, salamat. Ayun, Trupa. Si Trupa. Ayan. Wow, dami ng viewers mo tayo. Hindi, okay lang yan. Thank you very much po sa 10 million in the house. Maraming salamat po. Nagbaba po ng link si Crazy Nature. Acel, ito na, nagbaba na ng link si ano. Si Crazy Nature, thank you very much. Tata, Dan, Kumam, sabi ni Tata. My friend Kumam, Tata loves asking your WH. Crazy Nature's Vlog, OTW po, sabi ni Trupa. Trupa natin niya si Acel. Acel, thank you for coming ha. Lagi ka nandito sa gaganda ng ano mo, gaganda ng videos mo, yung kwentuhan niyo ng barkada niyo, Acel, natutuwa ako doon. Gusto ko panoodin yung ano niya, yung banding niyo, yung mga banding niyo. Natutuwa ako doon. Thank you, Acel ha. Sana wag ka magsawa pagpunta mo. Hi Tata Labs, Ryan didn't work on WH. Why? He told you that? He told you that? Okay. It's alright, Kumam. It's alright. Acel, full pack na po sa'yo. Bakas pa. Pasokli lang po. God bless. Sabi ni Marawi TV. Acel, balikan mo na lang kung ano, Marawi Channel. Marawi Channel, thank you. Tata Labs, hello. Sabi ni Crazy Nature's Vlog. Welcome, Tata Labs, sabi ni Kumam.
Ma'am Tatalab, shout out po sa iyo, sabi ni Marawi. Yesterday, had a 2.1 WH. Oh, it's small needed. Hi Marawi, sabi ni Kumam TV. Nagbaba ng link si Kia. My friend Kumam. Kia bring down her link. Please connect to him. Connect to her. Please, my friend Kumam. I told you, send me. My friend Kumam. Tata told you, send to Tata. Tata told to you, send to her so that he is the one to fix that WH for you. Kumam TV, shoutout po sa'yo. Marawi, hindi ka maintindihan yan. English yan eh. At Talabs, sabi niya, nagpadala daw siya. I sent, sabi niya. Okay po host, dito pa po ako kay Crazy Natures. Okay, thank you Hazel, thank you very much. Kumam TV done by Marawi Channel. Tambay lang ako host. Makapagdikit na ka dyan, Lanchi. Alis ka na kaagad. Nakatambay ka lang. Sige, okay lang. Baka yung bata, maano. MLSO Marawi, sabi ni Tata Labs. I have sent Tata Labs the WH. Pinadala na raw ni Kumam TV, Tata Labs, I will send please. Okay, so okay. Lanchi, welcome, sabi ni Kumam. Lanchi! Sabi ni Tata Labs, ang haba ng Chi, oh. Ang dami ng ay. Marawi is already my friend from Tata Labs. Okay. He's our friend. My friend Kumam. He's our friend. Kumam TV, MLSO, sabi ni Lanchis TV. Tata Labs said, my friend Kumam, how many WH before? Ngayon daw 2.1, sabi niya 2.1 eh. 2.7 sabi niya ngayon. Jen Trabaho, mega shout out. Thank you for coming. Admin Jen Trabaho, thank you. Thank you very much for coming. At thank you rin sa patamsak mo dyan. Salamat, Ma'am Jen, thank you. Crazy Nature's Vlog done po, salamat. Thank you, Aisela, thank you. Ma'am Jen, thank you sa pag-stay mo dyan, Ma'am Jen. Thank you very much. Marawi Channel, bahay mo po, sabi ni Aisel. Marawi, baba ka ng bahay mo, didikitan ka ni Aisel, Trupa. Trupa yung ano niya, ng main channel niya ni Aisel. Panoodan mo Marawi yung video niya. Yung mga mapipili mo lang, makakatawa ka, matatawa ka. Kumam TV, full pack na po. God bless. Sabi ni Marawi. Kumam TV, connected. Marawi channel, head connected to you. Please return, connect to him. Marawi channel. Thank you very much, my friend Kumam. WH was 2.7. Variety got me 1K. WH 3 days back, but for Ryan nothing from the other day. Just wait for it, my friend Kumam. Wait for it. Nagbaba po ng link si Marawi TV, si Marawi Channel. Paki-thumb sa kanya naman po, at dun po sa hindi po dikit, pakidikitan nyo naman po. Salamat po na marami sa inyo. Tata Labs will send you more on Facebook. Thanks. Thank you, Kumam TV. Tata Labs,
send daw ni Kumam TV sa Facebook. Salamat daw, sabi ni Kumam. Thank you, Aisel, sabi ni Marawi TV. Back to Tumbas, how's Philippine? Rainy day. Today is rainy month. Rainy month. From June up to December. Very rainy. How about in Uganda? What is the weather here in Uganda? Marawi done by Crazy Nature's Vlog. Kumam, before your WH is 1.6. Pero ngayon tata ano na 2.1. 2.1 na ngayon. Ay 2.7, sabi niya kanina 2.7. Oh, before 1.6. Ngayon 2.7 na. Hindi 1.1 na napadagdag. Nagbaba po ng link si Marawi Channel. Paki-thumb sa kanya naman po. At kung hindi pa po kayo dikit, pakidikit na naman po. Kuya, nawala ako kanina. Na busy lang. Okay lang, lalang. Okay lang, lalang. Salamat sa iyo. Salamat sa pagbalik mo. Salamat, lalang. Baba ka ng link mo para madikitan kanila. Pakipaglablaban ka dyan, lalang dawal. Thank you. Nagbaba rin po ng link si Kalakbay, si Kia. Pakitam sa kanya naman po. Marawi Channel, done na po by Aisel. Marawi, done na raw sa'yo si Aisel. Done na rin pala sa'yo done na rin pala sa'yo si Marawi kanina. Aisel, done na rin sa'yo. Welcome Kia by Kumam TV. Oh, very hot. What is month? July? Oh, it's always hot there in Uganda. Very hot. So that the people are very strong. Their body. The body are very strong. Crazy Nature's Vlog, dating dikit by sabi ni Marawi. Thanks Tato Love, sabi ni Kumam TV. Nagbaba po ng link si Kumam TV, pakitam sa kanya naman po. At dun sa hindi pa po dikit, pakilablabin na rin yun po si Kumam TV. He is our friend from Uganda. Very kind person, Kumam TV. Very generous. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po sa pagpunta nyo. Salamat po. Jen Trabaho. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming. Kumam TV, nagbaba po ng link. Paki-thumb sa kanya naman po. He is our friend from Uganda. He's very generous. Mega shout out, Ma'am Angging Pe. Salamat po sa pagpunta nyo. Thank you very much po sa patamsak nyo po, Ma'am Angging Pe. Salamat. Salamat, Ma'am Angging Pe. Salamat. Thank you very much. Baba ka link mo, Ma'am Angging Pe. Didikitan ka na yan. Didikitan ka na yan. Kumam TV is from Uganda. He is our friend from Uganda. He is very kind and very generous person. So that they always come here when I have live streams. He always come here. Thank you sa patamsak mo, Maangging Pe. Thank you very much. Crazy, sana minsan sama kayo ni Tatay sa pag-vlog. Magkukunayb kami pag minsan, Ma'am Tata. Okay. So, salamat.
Salamat sa paharang mo dyan. Mamangking pe, salamat. Ayan bro, crazy. Si Mamangking pe, nag-ano yan, si Marawi, andiyan ka pa Marawi, pakitamsakan mo yung ano. Nandiyan si Ma'am Angging pe. Salamat po sa paharang dyan, Ma'am Angging pe. Kumam TV, Dan. By Crazy to Natures. Ay, maraming salamat sa pakulay mo dyan, Ma'am Angging pe. Salamat po. Thank you very much. Thank you very much, mga Ma'am Angging pe. Salamat sa pakulay mo. Napakabait mo talaga, Ma'am Angging pe. Salamat po. Ma'am Tatalab, Sir Jake Tumbas, buhay. Maraming salamat po talaga sa inyo kasi sa daming naitulong nyo sa akin at lagi nyo akong sinusuporta. Okay lang yun, Marawi, okay lang. Karapatan ng bawat isa ang magtulungan. At yan ginagawa ko din tulad ng ginawa sa akin ni Tata. Tulad ni Ma'am Angging pe, tinulungan din ako niyan. Noong maliit pang ang aking subscriber yan, si Ma'am Angging pe, nagsusuporta yan. Salamat Ma'am Angging pe, salamat. Angging pe, salamat. Thank you very much. Magkalayo po kami, saka medyo hirap ako sa oras. Tata. Pag minsan, ako na lang ang pupunta doon kay Bro Crazy para minsan mag-vlog kami ng yung may time na wala siyang work, yan. Dalawa mag-ano. Medyo malayo nga lang eh. Tumbas, how do you date thanks in Philippines? How do you it's very very simple. How do my day? It's all right, my friend ko, ma'am. You're welcome, my friend ko, ma'am. You're welcome. Welcome, Marawi, sabi ni Tata Labs. Sir Jake, dudugo ilong ko dyan. Pagdating si... Ikaw talaga, Marawi. Kaya mo yan? Thank you very much. Ma'am Angging pe, salamat. Thank you po very much. I'm always appreciate your generosity for me. Thank you very much, Ma'am Angging pe. No, doko probinsyano tayo. Okay lang, sige, Cynthia. Ma'am Angging pe, salamat salamat na marami. Tata Labs, be blessed always. Sabi ni Kumam TV. Paki-love naman po yung binabang link po ni Angging pe vlog. Paki-thumb sa kanya naman po at dun sa hindi po dikit, paki-love naman po sa inyo. Salamat po sa inyo. Marawi, paki-tamsakan mo yung binabang link ni Ma'am Angging pe. Salamat sa inyo, salamat. Cynthia. Kumam TV, please connect to Angging pe. Kumam TV, my friend. Ma'am Angging pe, bring down her link, so connect to her, then she connect to you. Please, my friend Kumam, here's the link of Angging pe vlog. Please. Thank you very much. Busy lang po ako. May busy prepare work. Okay, thank you, Ma'am Angging pe. Salamat. Thank you, Ma'am. Akira, thank you sa pag-stay mo dyan, ha. Dan, Ma'am Angging pe. Babalikan ka niyan. Bro, babalikan ka niyan. Nag-aayuda pa yan. Si Ma'am Angging pe, Palimit mag-LS yan. Lagi ako pupunta sa LS niya. Thank you sa pakulay mo, Ma'am Angging pe, ha. Salamat. Nagpakulay pa nga si Ma'am Angging pe. Nasa Canada yan, sa Canada. Ingat ka, Tata Lab, sabi ni Cynthia. Salamat. Nagbaba po ng link si Marawi Channel. Paki-thumbs-up nyo naman po. Dati dikit na ako dyan, pare. Sabi ni Crazy Nature.
My friend, Kumam TV, please connect to Angging Pe. He bring down her link. Please connect to him. I connect to her and she returned connected to you. Connect to you. Okay, please. Okay, please host. you're you're joking my friend Kumam. Nagbaba po ng link si Crazy Nature's Vlog. Paki-thumb sa kanya naman po yung binaba niyang link. At dun sa hindi pa po dikit, pakidikit naman po. Thank you very much po sa 4 amazing people in the house. Maraming salamat po. Pag tinamsakan niyo po yung kay Mamangging Pinayan, babalikan po kayo niyan. Baka dalawa pa. Mabait po yan si Mamangging Pe. Leonida GTV. Hello. Thank you very much for coming. Thank you very much. Leonida GTV. Thank you. Angging Pedan by Tata Labs. Pag dinikitan niyo si Mamangging Pe, mag-iwala kayo ng bakas iwanan nyo ng bakas na hashtag doon sa comment section, hashtag tumbas para alam na ni Ma'am Angging Pe. Hashtag tumbas na lang lagay nyo para doon sa huli. Salamat, marami po sa inyo. Thank you very much po. Thank you very much po sa 7 million in the house. Thank you very much po. Leonida GTV. May moderator ka na, Leonida GTV. Salamat sa pagpunta mo, Leonida. Huwag niyo na makakalimutan tamsakan si host. At kung hindi pa tayo dikit, pakidikit na rin. Salamat, Leonida GTV. Jay. Balin. Thank you very much po sa amazing 5 million in the house, 6 million in the house. Maraming salamat po. Baka malakas anak. Ditawa, di pinaisa. Oo nga eh. Gusto ko nga mag-grade 9 ka kaso wala naman akong cellphone. Wala akong cellphone, isa lang monitor lang ako eh. Baba kang lig, makipagdikitan ka na lang dyan, Leonida, para ano. Ay, nandiyan si Ma'am, Lin Italy, grade 9. Ay, nandiyan si Kabsat Lin Italy, baka gusto mo pa-ayuda. Kabsat, pa-ayuda naman si Leonida GTV. Kabsat, thank you very much for staying Talagang hindi mo ko iniiwan, Kabsat Thank you. Baba ka ng bahay daw, Leonida. Baba mo yung bahay mo. Grade 9 ka pala? Grade 9 ka na? Okay, sige. Baba ka lang ng bahay. Okay lang, sige. Baba ka ng bahay, Leonida. Ibaba mo yung yung link mo. Ibaba mo yung link mo para Angging Pedan by Kumam TV. Thank you very much, my friend Kumam. She come back to you. She will connect to you. Promise yun. She will return to you when you have a comment in a comment section. Then hashtag tumbas on the last part. Hashtag tumbas. She will return to you. Legit pa yan, mga legit yan. Ay, nagbaba po na, sorry po. Nagbaba po ng link si Leonida GTV. Paki-thumb sa kanya naman po, please. Si Leonida GTV. Grade 9 na po siya. Grade 9 going to 1,000. Malapit ka na mag money. Leonida GTV. Okay lang yan, malapit ka na naman eh.
900. Okay na yun. 900 pa siguro. Pasensya ka na, Leonie ha. Isang cellphone lang gamit ko, monitor lang eh. Pero didikita ka nila yung mga friend natin dyan. Okay lang, okay lang, okay lang. Leonie, okay lang. Kabsat Lin, paayuda naman kay Leonie. Leonie.gtv. 894. 894 lang si Leonie. Malapit ka na pala mag grade 9. Grade 9 ka na. Kaya nga, kung may isang cellphone lang ako, hindi naman pwede pandikit to. Pang monitor ko lang doon sa, sa oras. Thank you very much po sa amazing 2 million in the house. Salamat po na madami. Kia, full pack na po ako sa iyo. May bakas pa. Yung didikit po sa akin, mag-iwan lang ng bakas para masukrian ko kayo. Magluluto muna ako dito. Si Commander ko, asawa ko ba? Hmm? Si Mrs. mo naghahawak. Ikaw nagluluto. Okay lang, okay lang. Salamat po. Okay, okay lang, Leonie, okay lang. Didikitan ka na mo yan. Kabsat Lin, ayudahan mo naman si Leonida.gtv. Leonida, dikit na ba ka ni Lin Italy? Salamat po sa 5 amazing people in the house. Maraming salamat sa inyo. My friend Kumam, are you still there? My friend Kumam. Or your battery is low? Aray, shit. Ooh. Salamat po. Okay lang, okay lang. Oh, my friend Kumam, you're still there. Our friend Kumam, my friend Kumam, bring down her link. Please connect to him. You need to connect to Kumam TV. He is from Uganda. He is my friend. He's very generous. Tata Labs, dan din po ako sa iyo. Madam, sabi ni Leonida GTV. Salamat, Leonie, salamat. Kabil mo suratan Jeran, nus ito. Leonida Dan by Kumam TV. Balik mo na lang kay balikan mo na lang si Kumam TV. Okay lang, Leonie. Leonie, balikan mo si Kumam TV. Malapit na maging malapit na maging magmono yan si Kumam TV. Kulang na lang sa kanya, WH. Ilan ang WH mo, Leonie? Dapat, nag-ELS ka ba, Leonie? Leonida GTV, nag-ELS ka? Ay, ata? Ito. Hindi kalabanan na. Di ba? Naman po, yung binabang ni Leonida GTV, pakitang sa kanya naman po. At dun sa hindi pa po dikit, pakidikita naman po. Salamat. Ay, nga pala, nasa hospital nga pala si Kabsat Lin Italy, kaya hindi makapag-ayuda. Sorry. Kaya Leonie, mag-aayuda yan si
Lin Italy, taga Italia siya. Sayang nga sayang. May ginagawa si si Kabsat. Tatalabs, dandanip po kasi Madam Tatalab. Sabi ni Leonie, Kalakbay. Thank you very much sa pag-stay mo dyan, Kalakbay ah. Thank you very much po sa 7 million in the house. Maraming salamat po. That's wake up. Din po sa gusto mag-member po sa akin, open po yung membership po dyan. Pipindutin niyo lang po yung $sign para maging member ko. Maraming salamat po. Membership ano na po ako dyan. Kia Dan by Kumam TV. Kalakbay, balikan mo na lang si Kumam TV. Mabait yan. Thumbs Love Host. Ito, bantay mo at mag-edit min. Okay. Salamat. Salamat, Kabsat. Salamat. Okay, okay. Okay, Kabsat. Lin, thank you, thank you. Naka ano din yung kanyang main eh. Thank you very much. Thank you very much, Kabsat. Thank you. Thank you for staying. Thank you. Salamat, Kabsat. Agyaman ako unay. Ay, okay. Sorry. Adan jakatan, Kabsat. Adan. Adan jakatan. Thank you very much. Kabsat. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat po. Wan ang yaman na wan. Alangamang nga agyaman na ta. Siyempre, agasin man na adakat tuyin. Welcome, Lin. Sabi ni Kumam TV. And always drinking water. Thumbs Love Host. Ito, bantay mo at mag-edit min ako. Okay lang. Thank you very much. Kabsat Lin. Thank you very much po. 6 million in the house. Maraming salamat po sa pag-stay nyo po dyan. Maraming salamat po talaga. Napukaw pa yan. Oh. Thank you very much po sa 7 million in the house. Maraming salamat. Tamsak 51. Maraming salamat po sa tamsak niyo dyan. My friend ko, ma'am, are you connected with Leonida GTV? My friend ko, ma'am, please connect to her. Leonida GTV. Her dick is here. Leonida, pakibaba mo naman link po para madikitan ka ni Kumam TV. Leonida, pakibaba mo yung link mo. Para madikitan ka ni Kumam TV. Salamat, Yunida, salamat.
Thank you. Baba mo yung ano mo, link mo. Junida, para madikitan ka ni Kumam TV. Dikit na ba kayo ni Kumam TV? O yan, okay. Thank you, Lunida. Paki-tamsa ka naman po yung binabang link ni Lunida TV. Lunida GTV. At doon sa hindi pa po dikit, pakilablab na rin po siya. Hindi na mo pinagbibigyan ng vaccination yun yan. Thank you, Leonie. Thank you. Lunida GTV. Main mo ba yan, Leonie? Main mo yan? Lunida GTV o ano yung main mo? Thank you very much po sa 4 amazing people in the house. Maraming salamat po sa inyo sa pag-stay po ninyo. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Lunida GTV. Please, salamat po. Yan ba yung main mo, Lunida GTV? Yung Lunida? Yan ba yung main mo? Para mamaya pong babalikan kita pagkatapos ng LS ko. Binabalikan ko pagkatapos ng LS ko eh. Kasi isa lang cellphone gamit ko, pasensya ka na. Maraming salamat po sa 3 million in the house. Salamat po ng marami sa inyo. Pakitamsa kanya naman po yung binabang link ni Lunida GTV. Please po, salamat po sa inyo. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Yan ba yung main mo, Leonie? Yan yung main mo? Lunida Dan by Kumam TV. Lunida, balikan mo si Kumam TV. Yan ang ating very generous friend from Uganda. My friend Kumam, thank you very much. You're very generous talaga. Italiana Dan. Yan, babalikan ka niyan. Babalikan ka. Baka ayudahan ka pa dyan mamaya. Thank you very much, Leonie. Thank you for cooperation ha. Sensya na kayo, isang cellphone gamit ko eh. Monitor lang. Maraming salamat. Ayan, noted na raw ni Kabsat Ling. Ay, Leonie, baka ayudahan ka pa niyan. Pinakamahinang ayuda niyan, 5. Magbakas po kayo muna. Sukli, thanks. Salamat po. Leonie, magbabakas ka lang doon sa dinikitan mo kay Kabsat Ling Italy para pagbalik niya babalikan ka niyan. Baka sobra pa doon sa sukli sa'yo. Nagbaba po ng link si Italiana.
pakitam sa kanya naman po. At babalikan po kanya ni dun po sa di pa po dikit, Kalog na pakidikit na rin po. Salamat po na madami. Ay, dalawang link po yung binaba niya, yung pong isa main. Kumam Dan. Okay, thank you, Leonie. Leonie, dikitan mo na itong main ni, ni Ma'am Italy. Ni Lynn Italy. Ito yung main niya. Pakidikitan mo na rin, Leonie. Para kasi dalawa yung binaba niyang link. Ito yung isa video. Ito yung pinaka main niya. Pakidikitan mo na rin, Leonie. Babalikan ka niyan. Sigurado yan. Meron kang dyan, ayuda. Oh, Leonie, promise. Mabait yan si Kabsat Italy. Italian, welcome. Italiana yon, my friend ko, ma'am. Italiana. My friend ko, ma'am. Italiana, bring down her link. Please connect to her so that they can connect to you. Please, my friend ko, ma'am. 2 links. Please connect to this link, and the other one is her main link. Please connect to the two links, and she will connect to you, my friend ko, ma'am. Please, my friend. Thank you very much, my friend ko, ma'am. Magbakas lang po kayo. More sukli. Thanks. Sabi ni Italiana. Leonie, magbakas ka lang ha. Babalikan ka niyan. Sobra pa. Sasabihin ko sa'yo. Pag nag yan, ayuda yan. Baka sabihin mo, iloloko kita. Mabait yan si Kabsat Lin Italy. Babalikan ka niyan. Promise. Lin Italy Dan. Ay, nagbaba po ng link si Leonida GTV. Pakibalikan nyo naman po. Lin Italy Dan. By Kumam TV. My friend Kumam. Leave a message to the comment section from Lin Italy so that they know that you connect to her. Connect. Please leave a message. #tumbas so that she knows you subscribe to her. If you don't have a comment, please return to her and put any comments, then #tumbas. Noted po. Ma'am, sundan ko po ang bakas nyo. Busy lang po. Busy lang siya. Nasa hospital yan eh. Nasa hospital yan si Kabsat. Salamat, Kabsat. Salamat sa pag-stay mo dyan ha. I'm very, very thankful to you, my friend, Kabsat Clean. Thank you very much for supporting me. Ingana tatta, support ka pa rin sa akin. Salamat. Ay, noted na raw. Leonid, noted na. Baka ayudahan ka niyan. Noted na raw ni Ma'am Italy. Thank you very much, Kabsat, sa pag-stay. Salamat. Salamat, Kabsat. Thank you very much po sa amazing 3 million in the house. Maraming salamat po sa pag-stay po ninyo. My friend ko, ma'am, do you leave a message on the comment section at Lin Italy so that they come back to you, so that they
she connect to you if you leave a message in a comment section. Please do it so that they can connect to you also. Thank you, my friend Kumam. Thank you very much. Just leave a message. Huwag niyo kalimutan, hashtag tumbas at the comment section. Hashtag tumbas. Thank you very much, Kabsatlin, sa pag-stay mo dyan. Thank you very much po sa 3 amazing people in the house. Maraming salamat po sa inyo. Paro, magandang gabi. Magandang gabi na, Paro, dito. Gabi dito, Paro. Gabi na dito. May moderator ka na, Paro. Thank you very much for coming, Paro. Mga Angera, sarang natatawa di tanne. Basta eh. Tay, sarang na. So, sarang na basta eh. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Magandang araw po, host. Thank you very much for coming, Paro. May moderator ka na, Paro. Salamat sa pagpunta mo sa LSCO. Kahit isang cellphone ang gamit ko. Salamat na marami sa iyo. Thank you po sa 4 amazing people in the house. Maraming salamat po sa inyo. Paro, welcome by Kumam TV. Kumam TV, Paro, is from Uganda. He is very generous friend of mine. Please connect to him so that they can connect to you, Paro. Paro, are you still there? Paro, nandiyan ka pa, Paro? Iluto mo na lahat yung yung fishball. Thank you very much po sa 4 amazing people in the house. Maraming salamat po sa pag-stay po ninyo. Kanya gana. Gadumain na ko yung nagbasi mo lang ang tayo ng tila. Yun, hintay mo lang. May ginagawa lang si Kabsat Lin Italy. Ayuda ka kanyan. Thank you very much po sa 5 million in the house. Maraming salamat po sa pag-stay po nyo sa aking live stream. Salamat po.
Yoni, yan ba yung main mo, Yoni? Dapat na naman din ano niya ama. Kaya nga amin na kita na lang ni Yoni, the GTV, yan ba yung main mo? Ikab-kabel ko ba lang ilang. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Sabi ni Papa ata. Thank you very much po sa pag-stay po nyo. Salamat po na marami. Salamat po. May artificial. Po ng Mamay TV, welcome back. Salamat sa pagbalik mo. Apo ng Mamay TV, pakitamsakan mo at kung hindi pakidikit ni Leonid at GTV, makapagdikitan ka sa kanya. Saka yung binabang link na Lin Italy, padikitan mo Apo ng Mamay TV, Italiana. Itong dalawang link na tong nasa taas, pakidikitan mo at babalikan ka niyan. Sobra pa sa ibabalik sa'yo. Siguro kumain ka Apo ng Mamay TV, Apo ng Mamay TV, pakitamsa mo yung binabang link ni Lin Italy, ito sa taas, oh. Mo na lang. Yung dalawang link na yan, pakitamsakan mo at kung di pakidikit, Apo ng Mamay TV, please. Babalikan ka niya, sobra pa doon sa idinikit mo. Yung dalawang link na yan, sa taas. Yan, yan. Babalikan ka niya ni Lin Italy. Mag-iwan lang kayo ng bakas para mabalikan kayo. Tapos sa huli ng message nyo sa comment section, #tumbas para alam ni Ma'am Italy saan kayo nag-comment. #tumbas doon sa huling message nyo. Thank you very much, Apo ng Mamay TV. Nangyayari din yung bago. Cinnamon. Meron. Bakit ako ng basta? Kamot. Ano pala iba ka nung inlan lang? Thank you very much, Kapsat, sa pag-stay mo dyan. Salamat sa thank you, Doc, dyan. Ay ko. My friend, Kumam. Tanga mo lang. Sabi mo kami ni Dayan na. Welcome back. Thank you very much, my friend Kumam. Thank you. Basol ko man.
My friend ko, ma'am, what is time there? My friend ko, ma'am, what is your time there in Uganda? Mega loud shout! Shout out! Marina ng mga kambing, maraming salamat sa pagpunta mo. Thank you sa patamsak mo dyan. Be moderator ka na. Marina ng mga kambing, salamat. Tamsak dikit po, Leonidia GTV, pasokli po. Sabi ni Apo ng Mamay TV, maraming salamat. Marina ng mga kambing, salamat ha. Salamat sa pagpunta, salamat na marami. Thank you very much. Thank you very much, Day. Thank you very much, Day. Thank you very much. I'm here in La Union, Day. Pero nagla-live pa rin pa konti-konti. Thank you very much, Day. Reyna ng mga kambing, salamat. Oh, Brian's vlog. Thank you very much for coming, Brian. Thank you. How are you? Kumusta ka na, Brian? You're welcome, host. Thank you, Reyna ng mga kambing, salamat. Brian, kumusta ka na, my friend? Doon naman po sa ano, nagbaba po ng link si Brian's vlog. Pakitam sa kanya na po yung premiere niya. Siya po ay suffering just pero pakitam sa kanya na po, makikita niyo po yung ano niya, yung kwento. Makikita niyo po yung ano niya, yung link na yan, binaba niyo ni Brian. Best friend ko po yan kay Burudung's vlog na ano, pakitamsa ka naman po ninyo at kung hindi pa po kayo dikit, pakidikitan naman po ninyo. Salamat po. Oy, nag third bone therapy na kahapon, pero okay na kasi may ano po siya, may sakit po siya, si Brian's vlog. Salamat po sa inyo, pakitamsa ka nyo naman po. My friend ko, ma'am, I'm still there. My friend ko, ma'am. Patamsak naman po. Patamsakan nyo naman po. Pakitamsak po. Salamat po sa inyo. Nag third bone therapy na po kahapon. Oh, ganun ba? Pero okay na naman, Brian. Pakitamsa ka naman, Flo, please, yung binabang link ni Brian's vlog. Maraming salamat po sa inyo. Apo ng Mamay TV, pakianan mo naman, oh. Nandiyan ka pa, Apo ng Mamay TV. Leonie, andiyan ka pa, Leonie? Baka nasa bahay mo yan, Brian. Kumusta nang feeling mo naman, Brian? Okay ka naman ngayon? Nandito kanina si Burudong si Kuis Burudong. Andiyan kanina dumaan. Nagkakaya mo, sawang sa daong ka sa data.
Kasi ang dapat, hindi. Thank you very much po for the amazing 2 million in the house. Maraming salamat po sa pag-stay po ninyo. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Brian's Vlog. Apelyido na niya. Brian's Vlog. Salamat po sa inyo. Iyak. He is a cancer patient. Si Brian's Vlog. A cancer patient. Tulog din ang iyakin. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Brian's Vlog. Cancer patient po yan, si Brian's Vlog. Friend ko po yan, friend si Brian. Ilan natin eh. Tagal na po siyang hindi nakakapag-vlog. Kaso, kasi nasa ano siya, nagte-therapy po siya. Cancer patient po yan. Nag-third born therapy na po ako kahapon. Yun, ayos na. Pero okay ka na, Brian? Thank you very much, Brian. Ay, nakatulog na rin yung iyakin. Sino si Aliyah? Si Aliyah, oo, si Aliyah. Oo, din ba na kalokaw ko ah. Thank you very much po sa 1 million in the house. Maraming salamat po sa pag-stay po nyo dyan. Maraming salamat po. At maraming salamat po sa 52 thumbs up. Tama. Ako makakan. Ano? Thank you very much sa pag-stay mo dyan, Kamsat. Maraming salamat sa iyo. Maraming salamat. Nasa work ka ba, Kamsat? Nasa work pa. Brian's Vlog, dating dikit, dan thumbs up. By Tata Labs. Salamat, ta. Amo kaya latan. Ibusan. Yung mga dumate kay Lin Italy, babalikan kayo niya sa bakas nyo. Mabait yan. Ayuda yan si Ma'am It. Si Lin Italy. Si Italiana. Taga-Italia yan eh. Nasa Italy. Kabsat si Tata Labs naman. Nasaan yan? Nasa Kuwait. Kabsat Lin. Si Tata Labs nasa Kuwait yan. Best friend ko si Tata Labs. Teka, hindi ko na tayo malamdada. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat po sa inyo. Pag-stay po ninyo. Baling nga aso na. At okay na siya, no? Okay na si Aliyah. Wala na ano. Nanaparang tatigero. Okay na si Aliyah. Wala nang sakit.
Dapat pagkakaspasyal kita sa data sa ipaturay ko tang lablab na dagal kod-kodin mo. Thank you very much po sa 1 million in the house. Maraming salamat po. Naging 2 million in the house. Maraming salamat po. Apa ikukuha niya. Ala. Mamukuhan na. Thank you very much po sa 3 million people in the house. Lin Italy, tamsak dikit. Kabsat Lin. Tamsak dikit na raw sa'yo si Tata Labs. Kabsat Lin. Ay, nandyan yan, Tata Labs. Nasa, naka-monitor din yan si Kabsat Lin, Italy. Ay, no, naka-monitor yan. Dahil na raw sa'yo, Kabsat, si Tata Labs. Thank you very much, Kabsat. Maraming salamat sa pag-stay mo dyan. Thank you very much po sa amazing 3 million in the house. Maraming salamat po sa pag-stay po ninyo. Ibe, kamot, kod-kodin mo dyan mo ko. Hindi, ano yan, Pilipino yan. Di ba ba? Yan. Hindi Italiano siya. Pilipino yan, Ilocano nga yan eh. Ang pangasawa niya, tag-Italia. Doon na siya nakatira sa Italy. 5 kayo na binabantay ang co-host. Basta sinabi ko dito lang ako, tell you, and kasi premiere, ang iba, di ako lagi maka-video. Okay, salamat. Thank you very much. Kapsat, thank you. Thank you very much. Kuis Burdong, thank you sa pag-stay mo dyan. Thank you very much. Baka link mo, Kuis. Andyan si Lin Italy, saka si Tata Labs. Iba si Italiana at Lin Italy. Hindi, isa yon. Bali yung Italiana, bali ibang account niya yan. Yung Lin Italy, yun ang main account niya. Yung Lin Italy. Thank you very much, Tata. Isa baba ng konti. Ito. Ingatan ba si Tata? Yan, nagbaba ng link ko. Yan yung Italiana. Thank you, Ta. Kuis Burdo, pakitamsa ka mo naman si Italiana. Kuis. Thank you, Kuis Burdong.
Hello, PMX Vlog. Thank you very much for coming. Thank you, thank you, Pia. May moderator ka na, Pia. Tumanak data na nilanggana. Ako na lang kung itang in-order. Ay, ka. May jacket ka na, Pia. Pia, may jacket ka na. Salamat sa pagpunta, Pia. Salamat. Hello, I'm back. Data was over. You mean to say you are make a load to have a data again? My friend ko, ma'am. Doon ako tamsak sa isa. Dalawa kasi premier niya. Ganun ba, oh? Marami maraming ano yan, maraming account dyan si Kabsatlin Italy. Kaya ano yan. Kapag nag-ayuda 10, 5, commission pa nga ano yan. MLSO, PMX Vlog, sabi ni Tata Labs. Pia, may jacket ka na, Pia. Giordano pa yung binigay ko sa yung jacket, Pia. Mukhang ka ba sa yan? Pia, thank you, Pia, sa pagpunta mo. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po sa pag-stay po ninyo. Kasi ano may kang maturok sa alam daw nga eh. Hello, Tata Labs. By Kumam TV. Bagbaga. Hello daw, Tata Labs, sabi ni Kumam. MLSO, PMX Vlog. Hello, Kumam TV, sabi ni Tata Labs. How are you? How are you, Kumam? Thank you very much po sa 3 million in the house. Thank you very much sa pag-stay po nyo sa aking LS. Salamat po ng marami. Bigat nga mo, gira man diyan. Hindi kaibigan. Sa bigat ka magpagawa yung ano eh. How's your day, Tata Labs? Muntik na maging ko. Salitang Batanggin nyo ko. Ikaw talaga tao. Patay nga, bobo. Kaya pisil-pisil ng kain ka na makaka. Too much tired. Oo, pahinga ka naman. Yung ba masasakit na ano, yung masasakit na kasuan tayo, yung ganito. Yan, naramdaman ko yan ngayon. 59 years old, pero dati wala. Tingnan na nga, bobo, pinisil niya. Noela TV. Thank you very much. Maraming salamat sa pagbalik mo, ha. Thank you. Nagbaba po ng link si Noela, pakitam sa kanya naman po. Ano oras? 9:20 ba? In-adjust mo. Ay, oo nga pala, no. Suong suko talaga. Oo, ang bigat ni Aliyah. MLSO Tata Lab, sabi ni Noela TV. Nalagyan na, nagtanga mo na sa lalo eh. Oh, ang laki ba naman ni Aliyah? Isipin mo naman yung ano niya, yung katawan niya, miski na baby pa lang. Kasi malalaking tao ang ano, Indiano. May isa nga. Hindi ko siya kaya alagaan. Oh, isa laking yun eh. Siyempre, pag umayak siya, bubuhatin mo. Medyo sa padakit pa ngayon yan. MLSO, Noela, sabi ni Tata Labs. Thank you very much po sa 4 amazing people in the house. Maraming salamat po. Kaya kaalis dyan. Hindi ka naman natapayagan ng dalawang mag-asawa.
Eh siguro hindi ka naman paalisin nila kung wala kang kapalit. Baka hindi pumayag yung ano. Sa bagay, wala naman sila magagawa. Ayaw mo. Oo, bagay. Wala na si Kumam. Ay, nandiyan pa yun. Ano pa, 3 million in the house pa eh. Ay, sa bagay, ano dyan, naka-stay si ano eh, si Italiana, ano yan. Naka-monitor yan. Hindi naman nila ako pwede persahin mag-work sa kanila. LK Swarma Vlog, thank you very much for coming. Like done, my friend. Thank you very much, likes LK Swarma. Thank you very much for coming, ha. Thank you very much, LK Sharma. May jacket ka na, LK Swarma. Thank you. May galot shout out. Rin ng mga kambing one. Salamat sa pagbalik mo. Thank you. Thank you very much, Day. Maraming salamat. May moderator na yan. May moderator na rin ng mga kambing. Salamat sa iyo. Salamat. LK Sharma, may moderator ka na. LK Sharma, may galot shout out. Sabi ni Tata Labs. Thank you dyan sa patamsak mo dyan. Reyna ng mga kambing, ha. Salamat. Thank you very much. Maraming salamat sa iyo. Pakitamsakan niyo naman po yung binabang link ni Reyna ng mga kambing, at doon sa hindi pa po dikit, pakilablab na rin po. May upcoming premiere patusok naman po, guys. Salamat po. Sino si Reyna ng mga kambing? Hindi Indiana yan. Reyna ng mga kambing, ano yan, taga Bohol ba yan? Bohol o ano? Si Reyna ng mga kambing. Pakitam sa kanya naman po yung binabang link niya. Salamat po sa inyo. LK Sharma, nandiyan ka pa, LK Sharma? Ay, naglabasan na yung mga another account ni Kabsat. Tom's Love Host, Lynn Italy here. Thank you very much, Kabsat. Thank you. Lagyan ko ng moderator yan, oh. Thank you very much, Kabsat. Thank you. Thank you very much. May moderator na rin yan, Kabsat. May katunjera, may kagitat. Pakitam sa ka naman po yung binabang link ni ni Reyna ng mga kambing. LK Sharma Vlog. My lovely friend, please help me, dear. Why? What's your problem? your link. It's okay, LK Sharma. Nagbaba po ng link si LK Sharma Vlog. Pakitamsakan naman po, at dun sa hindi pa po dikit, pakidikitin na rin po. Kiss Me Loves Italy. Thank you very much. Kiss Me Loves Loves Italy. Thank you very much. Full pack sa'yo, Kabsat Host, Lynn Italy here. Nandito siya. Kiss Me Loves Italy. Salamat. Thank you very much, Kabsat Lynn. Thank you. Kabsat Reyna, mega let shout out. Sabi ni Hello Lynn. Lynn Italian.
Reyna ng mga kambing, nandiyan si si Lynn Italy. Hello Ate Lynn, MLSO sa'yo. My lovely friend, how many banana give me? Please help me, dear friend. LK Sharma, where are you from? Where are you from? LK Sharma, where are you from? Pwede damon day. Sa karunan nila. India, my country brother. Reyna ng mga kambing, tamsak, dikit, sabi ni Tata Labs. Yan ang mga kambing, daan na raw po si Tata Labs. Maraming salamat. Nag-shout down laptop ko. Kalok. Hello Tata Labs, my lovely friend. How are you dear? Taga-India siya. Napunta yan sa'yo, no, Tata, si LK Sharma. Minsan na rin nagpunta yan dito eh. Ay, kanina pala, kay Lanchi, nagpunta yan kanina doon, tatandaan ko. Humihingi ng tulong sa niya, sa subs daw niya. Saging Queen. Si Kabsat pa rin pala to. Thank you very much, Kabsat Lin. Thank you Thank you very much. Tata Lab, sundan ko po ang bakas mo sa aking main ko at isusukli ko po sa iyo. Maraming salamat po. Babalikan ka niya, Tata Lab, si Reyna ng mga kambing. Friend ko po yan. Friend po namin yan si Reyna ng mga kambing. Ang sinusukli niyan, yung main niya. How's your channel, my dear LK Sharma? LK Sharma, Tata Labs asking you, how is your channel today? LK Sharma, are you still there? Umalis na yan. Pagka hindi siya iniintindi, maasikat bigla eh. Tulad kanina kay Lanchi. Nagpunta siya doon kay Lanchi. Dalawa pa sila eh. Ewan ko lang isa, hindi ko matandaan yung pangalan. Pero ito, natandaan ko yung natandaan ko siya. Nagpunta siya kay Lanchi. Binigyan ni Lanchi ng moderator. Hindi naman, palagi lang nagme-message pero hindi pinapasin ni Lanchi kaya umalis na rin. Aguri kayo, mga nasundo mo. Reyna ng mga kambing, tinatanong ni Tata Labs kung yung binaba mo kanina ay main mo. Ito baka yung may upcoming patusok naman guys. Salamat po. Sabi ni Tata Labs, baka itong binaba ni Reyna ng mga kambing yan ng main niya. Upcoming upcoming premiere. May upcoming premiere patusok naman guys. Salamat po. Thank you very much. Reyna ng mga kambing for staying. Thank you Kabsat. Ang dami mo nang dinala dito Ang dami mo nang dinalang yan ang dinikitan mo. Yun ang link siguro. Yun ang main niya. Kaya ang ibabalik naman sa iyo yan yung sabagay, Reyna ng mga kambing ang idinikit sa iyo ni Tata Labs. Mismong main yan. Tata Labs main yan. Ang dinikitan nata yung itong hindi
Main niya yun, dinikitan mo, tatalabs. Main niya yun. Main niya yun. Yung reyna ng mga kambing. Wala yung one. Wala yung one. Reyna ng mga kambing lang. May one pa yan eh sa huli oh. Meron pa ngayon 2 eh. Oh, yung reyna ng mga kambing yun lang. Wala na yung 1, wala rin yung 2. Pamilya Agila, mega shoutout sa'yo. Maraming salamat, Kabsatlin. Maraming salamat. Thank you very much. Ang dami mo nang tinamsak sa akin. Full pack na ulit sa'yo, host. Kabsat. Thank you very much. Tambay ulit. Salamat, Kabsatlin. Grabe, daming kambing. Oo. Maraming alagang kambing yan si Reyna ng mga kambing. Nasa Bisaya siya. Okay, thank you Kabsatlin. Maraming salamat ha. Thank you rin sa paharang mo dyan. Salamat. Yun ang mga alaga niya, yung mga kambing dyan sa kanila. Maraming alagang kambing yan, mga hayop, mga manok, maraming alaga siya. Thank you very much. Kabsatlin ha, thank you. Dami mo nang tinamsak sa akin. Thank you, Kabsat. Thank you very much. Maraming salamat po sa 4 million in the house na nag-stay dito sa aking live stream. Maraming salamat po. Awan nga mo. Thank you very much po sa pag-stay po nyo dyan. Maraming salamat po. Uy, naka-LS na pala si Noela. Thank you very much po sa 4 million staying in the house. Maraming salamat po. Hanggang mo na unay-unay, Kabsatlin. Thank you very much sa Kabsat. Pag-stay mo dyan. Salamat, Doc. Thank you. Okay, thank you. Sige. Kabsat, okay. Ano ko yung malagapan? Pangit kailangan ng pangit. Ano ko yung malagapan? Pangit, 31.
Ng mga tinipong barsakan. Brother, how many bananas give me? Sorry, my friend. I have only one cell phone, only monitor. But Tata Lab is asking you, but you live asking you, how many bananas do you have right now? Tata Lab's asking you. Hindi ka kagano na pwede makita. Aroy. Wow. Tata, my old friend, I already connected Tata Link. Tusok, Reyna, sabi ni Kabsatlin, pulpak sa'yo, Reyna. Gusto na kami nila, hindi kayo lang kami nga rin. Nagkatano. Reyna ng mga kambing. Kulengpe. Naisip lang. Tumatang lang din sila. Okay. Reyna ng mga kambing. Pulpak na raw sa'yo si Kabsatlin. Ana? Sabagay, magkasama naman kayo kay kay Admin Bornebol. Host, my network is on and off. Oh, that's the problem there. Network poor. But I'm with you, friend. I still very, very, very kind, my friend Kumam. Thank you for coming back, my friend Kumam. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po sa inyo for staying. Maraming salamat po. Full pack sa'yo, Reyna. Network poor. But I'm with you. Thank you very much, my friend Kumam. Thank you very much po. 6 million in the house. Maraming salamat po. Thank you very much po sa pag-stay po ninyo dyan. Salamat po. 6 million in the house. Sandali lang guys ha. Punta lang po ako ng CR.
Eh, kaya yung sinong rito na pagkuhayo. Ganyan lang ikuha ng pinagdaan. Mega shout out Helen Poy. Manang. Thank you very much. Tamsak mo dyan, Manang. Thank you very much. Mega shout out sa'yo. Thank you very much. And enjoy tomorrow's vlogs. Thank you very much for coming. Patamsak po sa mga sis. Thank you Helen for coming. Salamat. Manang Aw. Salamat po. Mega shout out sa lahat. Maraming salamat po, Manang Awa. Agtudtudo dita Manang. Dita ayan yaw, nagtudtudo. Oo, matudto ilaw nyon. Ama nagtudtudo. Arbis lang. Akala pa niya pa rin din, hindi na nagumakaroon. Helen Joy, meron ka ng moderator, Helen Joy. Meron. Nilagyan ko na ata. Helen Joy, andyan ka pa Helen Joy. Ay, malis na ata. Helen Joy, tomorrow's vlogs. Maraming salamat sa pagpunta mo Helen Joy ha. Nilagyan ko na siya kanina, umalis na. Ayan, baka ito na siya. Baan ninyo, mega shout sa'yo. Welcome back, baan ninyo. Thank you very much po. Nagbaba po ng link si baan ninyo. Pakitamsakan niyo naman po. Uy. Thank you very much po sa inyo. Thank you very much po. Nag-ararbis ng digal man. Nag-pick sa todo host. Nagado nagsilaw tito. Uray dito basta agto dito nagado ti magtiliw tito kakitoy. Nagado mo ti to kakitoy. Kasi nagado naglawa mo ti pagkuan dito eh. Pero bayan mi puros ko data. Puros pagkuan ti pagay. Gana jay pakasti ti bantay. Pakitamsa ka naman po binabang link ni baan ninyo. Oy Sir Boy. Mega shout out Sir Boy. Maraming salamat ha. Maraming salamat sa pagpunta mo. Sir Boy, nakita ko yung yung anniversary mo ha. Pinanood ko yun ng full. Sir Boy. Yung cake hanggang doon sa ginahit mo yung cake. Pinanood ko talaga yan. Sir Boy, thank you ha. Yung anniversary mo. Thank you very much ha, sa pagpunta mo. Mega shout out Sir Boy ha. Boy Peralta. Okay lang po yun kasi karapatan po natin ng bawat isa na kung anong ginawa nyo ba ganun din po. Salamat po Sir Boy. Thank you very much po sa
1 million in the house. Salamat po na marami sa inyo. With 58 thumbs up. Salamat po, marami. Manang nyakasta ni ko ni Kabsat Pinay. Nyakastanan. May atin isunan. Makasaumutan. Makasa isunan manang. Dan tamsak ba ninyo? By Aurelia Kruger. Ba ninyo tatamsak ka na raw ni ni manang Aurelia Kruger. Ba ninyo tamsak dikit. Ba ninyo andiyan ka pa ba ninyo? Tamsak dikit na rin sa'yo si Tata Labs at si Manang Aw. Dan tamsak na rin sa'yo. Kasi nadikitan ka na ni Manang Aw, hindi na minsan. Ay, kasjay. Agsasao ngam marigatan ag panunod pay lang. Siguro naapektaran di ko na. Awan. Ay, nagbaba po ng link si Boy Peralta. Tamsa ka naman po. At doon po sa hindi pa po dikit. Maglablaban naman po. Pakilab na rin po. Maraming salamat po sa inyo. Rosel Vlog TV. Thank you very much for coming. Thank you. Thumbs up. Thank you sa thumbs up mo dyan. Thank you very much, Rosel. Rosel TV, baba ka link mo para madikita ka nila. May may moderator ka na, Rosel Vlog. Thumbs up ka naman po yung binabang link po ni Boy Peralta. Friend po natin yan. He's very a generous guy. A Samaritan. Tumutulong din po siya sa iba. Si Boy Peralta, mabait po 'yan. Nakita ko na po sa video yung mga anak niya, lalaki na. Napakabait po, pati asawa po niya mabait. Pero meron po siyang maliit na bata. Nasa nasa kuna. Dan dikit po tayo, host. Thank you Russell Vlog. Thank you very much. Baba ka link para madikitan kanila. Tapos kung pakitamsa ka mo rin yung binabang link ni Boy Peralta. At kung hindi pa kayo dikit, magdikitan na kayo. Salamat Russell Vlog. Agawod next month. Magrugoy ejay ko Canada nang agawid da. Ay agpa-therapy when may mayat dito mayat ti klimat to yun. Dan dikit po tayo, salamat. Boy Peralta, tamsak dikit, sabi ni Tata Labs. Sir Boy, na rin sa'yo si Tata Labs. Dan connected. Tagasan ka po, Boy Peralta. Hindi ko alam kung tagasan si Sir Boy eh. Pero mga mga kaibigan niya rin, si Borny Ball. Sir Boy, nandito si si Lin Italy. Naka BG yan si Lin Italy. Sir Boy, nandyan yun. Baba ka ng link mo, Rosel Vlog, para madikita kanila. Thank you sa
Tamsak dikit mo ha, Russell Vlog. Ay, mga pinsan pala ni Tata Labs, mga Peralta. Kaya tinatanong ka, Sir Boy, kung taga saan ka raw. Si Tata Labs. YT name niya, YT, ano yan eh. YT pangalan niya sa YT, si Tata Labs. Kakihusdan po kay Boy Peralta with Bakas po. Anniversary nila. Oh, yeah, okay. Thank you, Boy. Sir Boy, dan na rin po sa iyo si ano, dan na rin sa iyo si ano si Russell Vlog TV. Maraming salamat po, Sir Boy. Ano na lang po sila. At saka si Tata Labs, tinatanong po kayo kung ano. Dan na rin sa iyo si Tata Labs at tinatanong kung taga saan daw po kayo. Ay, nasa bahay niya yan. Pinupuntahan kayo niya ni ano. Russell Vlog TV. Pasensya ka na, Russell ha. Kasi isang cellphone ang gamit ko, nililista ko na lang pangalan para balikan ko pagkatapos ng LS ko. Thank you very much, Russell for coming. Salamat. 44 tamsak, dikit din kay Boy. Sir Boy, dikit na rin po si Aurelio Kruger. Salamat po na marami, Sir Boy. Salamat. Ayan, nagbaba po ng link si Russell Vlog TV. Pakitamsakan nyo naman po. At kung hindi pa po kayo dikit, pakidikitan na rin po. Salamat po sa inyo na marami. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Salamat po sa inyo for 3 million in the house. Russell Vlog, hintay mo lang. Ano si Sir Boy. Mabait yan. Babalikan kayo niyan. Babalikan kayo niyan. Thank you very much po sa 2 million in the house. Maraming salamat po sa inyo. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Russell Vlog. Salamat po sa inyo. Kahit isa lang po ang dikit, basta main. Huwag po ninyo. Oh, hindi man siya. Puro main yan. Puro main yan nagdidikit na yan. Si Tata Labs. Si Boy Peralta, puro main yan. Aurelio Kruger, puro main yan. Russell. Hindi sila nagdidikit ng ninja dyan. Puro mga legit, puro mga main account nila yan. Tamsak Kuya Jacob J. Thank you very much for coming. Maraming salamat sa iyo. Yung moderator ka na, Jacob J. Salamat na marami. Thank you very much, Jacob J. Salamat. Thank you very much. Russell Vlog, dikit na ako sa iyo. Legit ako. Legit yan si Manong Aurelio Kruger. Hello, Jacob J. Mega love shout to sa'yo. Ngayon ka lang nagpunta sa LS ko. Pero salamat na marami. Okay lang. Imported pa yung jacket na yung binigay ko sa imported dyan. Hi all, sabi ni Jacob J. Maraming salamat. Pakitamsa ka naman po yung binabang link ni Jacob J. Ni Russell Vlog TV. Salamat po sa inyo.
Babalikan po kayo niyan, babalikan po kayo ni Russell Vlog TV. Kaya nga, Kuya Now lang, oo nga, nung minsan nag-elis ako, napunta si Aki yung kasama natin, si Lalabs. Pangalan nga nito, yung kasama natin ni Mel. Si Lalabs, Sweet Abby. Yung minsan dumalaw sa akin. Sweet Abby, talaga, Jacob J, tumalaw sa akin yun. Minsan lang. Padikitan din po kay Hawaii Farmer. Salamat. Ay ba dinidikit mo, Manang, yung kay Kabsat Hawaii Farmer? Salamat. Si Sweet Abby, nagpunta rito. Nagbaba po ng link si Lin Italy. Pakidikitan nyo naman po. Kung di pa kayo dikit, kung dikit na po kayo, pakitamsakan na lang po. Marami po salamat po sa inyo. Jacob J, pakiano mo naman si Lin Italy. Si Lin Italy, nasa Italy yan. Pakitamsakan nyo naman. Kung dikit kayo, pakitamsakan. Kung di pa kayo dikit, pakidikitan na. Thank you very much, Manang Aw, sa pag-high five mo dyan. OTW Lin, sabi ni Jacob J. Okay, Manang, okay. Babalikan kayo niya, Manang. Mga dinikitan mo. Thank you very much, Manang. Ay ni Kabsat Hawaii Farmer, Adalata J. Hawaiian, nagawi din. Thank you very much, Kabsat. Thank you. Nagadumot, inusar mo nga ako. Thank you very much, Kabsat. Thank you. Pakitamsakan naman po yung binabang link ni Lin Italy. Russell Vlog, babalikan kayo niyan. Baka sobro-sobro pa si Lin Italy. Russell Vlog, thank you very much. Ay, gawid da. Aywan siguro nakakuha ni Kabsat Pinay. Siya namin hindi ko. Pasamak nga di ay. Thank you very much po sa 4 million in the house. Ang tagal mo hindi pumunta sa akin kaya di po yan naubos. Salamat Kabsat, salamat. Di tata, yung dinidikit ni Manang Aurelia Kruger, yung kay Hawaii Farmer. Hawaii Farmer na lang. Manang, pakibaba mo nila yung Hawaii Farmer, hindi ko may bababa, isang cellphone ginagamit ko. Yung kay Hawaii Farmer, Manang. Joriel, welcome back, Joriel. Nagsusupport lang yan, tatalab si Manang Aw. Dan Lin, sabi ni Jacob J. Kabsat, dan na raw siya si Jacob J TV. Salamat Jacob J. OTW Rose. Sino ba yung Rose? Tata Labs, wala akong channel. Nagsusupport lang yan, Tata. Yung kay Pinoy Hawaii Farmers ang ginagamit niya, yung sa kapatid niya. Gandang gabi rin sa iyo, Joriel. Gandang gabi. Search lang name niya, Pinoy Hawaii Farmers. Yun yung Pinoy Hawaii Farmers, yun ang idinikit niya eh. Yun ang idinidikit niya. Hindi siya marunong magano eh.
Kung dalawa na cellphone ko, kaya ko ibaba yung kay Pinoy Highway Farmers na yun eh. Mga best friend natin yung ano eh, Pinoy Highway Farmers. Pinoy Hawaii Farmers. Tama yung Pinoy Hawaii Farmers. Baba mo rin. Hindi, mag-go to channel ka na lang, manang. Kay Tata Labs. Pwede na yun. Joriel, huwag ka pa makipagdikitan, Joriel. Pwede na ba yan, Tata Labs? Hindi pa ata na ano. Dapat bukas pa yun. Dan Rose. Thank you, Tata. Ay, thank you, Jacob J. Salamat. Oo. Malaki ang ano niya, malaki ang bahay niya, si Pinoy Hawaii Farmers. Hindi pa tapos. Malaki ang bahay niya, si Pinoy Hawaii Farmers. Kaya pwede mo ibaba yung bahay ni Pinoy Hawaii Farmers. Baba kang link, Jacob J. Yan ata si Jacob J. Friend ko rin yan. Jacob J, baba kang bahay mo. Para madikit na ka ni Tata Labs. Ay, babalikan ka ni Lin Italy, babalikan ka nun. Andyan lang yun, naka-stay. Short video. Nagbaba po ng link si Jacob JTV. Paki-thumbs sa kanya naman po. Saka ito po, yung binabang link ni Tata Labs, Pinoy Hawaii Farmers. Paki-thumbs sa kanya naman po. Doon po sa hindi dikit pa kayo, pakidikitan na rin po. Pakitama ka naman po yung binabang link ni Jacob J. Salamat po sa inyo. Maraming salamat. Saka pakitamsa ka na rin po itong binabang link na Ryan. Mga friend po namin yan, mga friend. Naman po. Ito yung Pinoy Farmers, Pinoy Hawaii Farmers. Pakitamsa ka na rin po. Pasensya na po kayo, isang cellphone ang gamit ko eh. Pasensya na po kayo. Jacob J, pasensya na. Thank you very much for coming talaga, Jacob J. Thank you very much. Magpo 4 hours na pala ako. Thank you very much, Jacob J. Manang, binaba na yung bahay ni Pinoy Farmers. Pakitamsa naman po yung mga binababang bahay. Kay Boss Tani. Jacob J. Thank you very much. Salamat po ng marami sa 4 million in the house. Salamat ng marami po. Dan Pinoy by Jacob J. Babalikan ka niyan, Jacob J. Sinugod ako kanina ni Mami. Nakita po ako ni pangalan to. Yung friend natin doon sa
Pinasugudan ako kanina eh. Narinig mo ba? O, nakamonitor ka naman eh. Binati pa nga ako ni, ano, ni Wong Odi. Wong Odi. Pakitamsa ka naman po ay mga binabang link. Short video ni, ano, ni Jacob J. Pakitamsa ka naman po. Salamat po sa inyo. Thank you, Jacob J. Tani Dan, thank you. Jacob, tamsak dikit, sabi ni Tata Labs. Gisim na tikbala. Para nasa Batangas lang. Gising ng tikbala. Thank you, Jacob J. Ah. Thank you, Jacob J. Jacob J, babalikan ka naman ngayon pagka nagbakas ka sa kanila. Nagbabalik ka si Bostani, saka si Pinoy Hawaii Farmers. Pinoy Hawaii Farmers, nagbabalik yan. Salamat, Jacob J. Ha? Salamat. Jacob J, tamsak dikit na raw sa'yo si Tata Labs. Salamat. Salamat sa 4 million in the house. Thank you very much po sa pag-stay po ninyo sa aking live stream. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa 5 million in the house. Salamat naman maraming po. Tata Labs, watch dikit ako sa'yo, sabi ni Jacob J. Maraming salamat po. Tata Labs, 33 thumbs up, kalimbang ako sa'yo, LS 2 days ago. Pinanood pa ni Manang Aw yung ano mo. LS mo, Tata. Thank you, Manang Aw. Thank you very much. Lagi ka na sa LS ko. Thank you, Manang Aw. Tunod na nga agawid, Manang. Makabulan pa yun o ahanin. Dati ko Domingon. Dati Domingon o sumarunong nga bulan. Thank you, Jacob J. Sa pagpunta mo. Thank you very much. Salamat po, Madam Aw. Salamat daw, Manang. Sabi ni Tata Labs. Ilocano yan si Manang Aurelia Kruger. Pero asawa niya, Amerikano. Kaya kasama namin yun sa LS ni Pinay Canadian
Pinay Canadian Cares lagi. Na yung asawa naman yan, ni Pinay Canadians, kapatid ni Manang Aurelia Kruger. Yung asawa ni Pinay. Yung Pinoy Hawaii Farmers. Yun ang asawa na. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. Pakidikita naman po at pakitamsakan yung binabang link ni Tata Labs na Lin, si Ma'am Lin. Pakitamsakan naman po. Maraming pong salamat. Thank you very much po. Ni Kuya. Hindi nakaturog mata ni. Yung oras na yan. Ay, alas 10. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po sa pag-stay po ninyo. Thank you very much po. Kabsat Lin, thank you very much sa pag-stay mo dyan. Lin, Italy. Manang Aw, thank you sa pag-stay mo dyan. Jacob J, thank you sa pagpunta. Pakitamsa ka naman po yung mga binababang link ni Tata Labs. Pakitamsa ka naman po. Tapos sa huli po ng inyong comments, hashtag tumbas na lang po lagay nyo. Jacob J, Dan Dikit, nasa fruits breakfast mo. Ay, yung short video niya. Thank you Manang Aw, thank you. Jacob J, Dan na raw si Manang Aw, Aurelio Kruger sa'yo. Manang Aw, nalpasing kini Pinoy Hawaii Farmers ni Jacob J. Nalpasin di ay. Nakargaan ni Jacob J. Pinoy Hawaii Farmers. Thank you very much, Manang. Thank you very much po sa 6 million in the house. Maraming salamat po sa pag-stay po ninyo. Pakidikita naman po yung mga binabang link ni Tata Labs po. Pakidikita naman po at pakitamsakan yung mga binabang link po. Yung kay Ma'am Lin at saka kay Boss Ronald po. Maraming salamat po sa inyo. Huwag niyo po kakalimutan ang hashtag tumbas. Parang na ako, nag-away din. Thank you po sa 5 million in the house. Maraming salamat po. Sumunod din kayo
Lester Ombro Vlog, mega mega shout sa sa'yo. Thank you very much for coming. At thank you rin sa thumbs up mo dyan. Shout out po sa lahat, sabi ni Lester Vlog. Lester Ombro Vlog. Salamat sa pagpunta mo. May moderator ka na, Lester. Thank you, thank you. Shout out po sa lahat, sabi ni Lester Vlog. Thank you, Lester, for coming. Salamat ng marami. Pakitamsa ka naman po ay binabang link ni Tata Labs at huwag niyo po kakalimutan mag-hashtag tumbas o sa inyong comment. Salamat po na marami. Nagbawa po ng link si Lester Ombre Vlog. Pakitamsa kanya naman po. At kung hindi pa po kayo dikit, pakilablab na rin po. Marami pong salamat. Lester, pasensya ka na. Isang cellphone lang gamit ko. Ito lang monitor eh. Salamat sa iyo. Salamat Lester ha. Salamat sa pagpunta mo ha. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much for amazing people in the house. Maraming salamat. Maraming salamat po sa 5 million in the house. Pakitam sa kanya naman po yung binabambahay ni Lester Ombrog Vlog. Lester Ombrog Vlog. May new upload guys. Pa-view. Salamat idol. Kaya ka na Lester ha, isang cellphone lang gamit ko eh. Kaya medyo nagmo-monitor lang tayo. Maraming salamat po sa 5 million in the house. Thank you very much po sa inyo lahat. Pakitamsa kanya naman po yung binabang link ni Lester Ombrog Vlog. Salamat po sa inyo. Pakisuyo naman po. Ulong.
Ano man naman ito? Strong. Thank you very much po sa 4 million in the house. Maraming salamat po. 5 million in the house. Lester, tamsak dikit, sabi ni Tata Labs. Yo, may moto vlog. Good evening. Good evening din sa'yo. Yo, may moto. Magandang araw po. 4. Gabi na dito, 4. Gabi na. Nasa ibang bansa ka ba, 4? Yo, may moto vlog. Meron ka ng moderator. Ay 4. Meron ka na ring moderator. Hello po. Good evening din sa inyo. Yamimoto, mega love shout out. Huwag niyo naman po kalimutan tamsakan si host. Maraming salamat po. Salamat po. Demon Trace, tamsak po. Maraming salamat. Kung hindi pa po tayo dikit, pakidikitan na rin po ako. Salamat po sa inyo, Demon Trace. Ganda ng pangalan mo, Demon Trace. Mega love shout out mga lalabs. Yahoo! Sabi ni Lin Milan. Pailan. Okay. Thank you very much, Kabsat. Thank you. Thank you very much po sa 3 million in the house. Maraming salamat po. Sa inyo lahat dyan, maraming salamat sa pagpunta. Pakitamsa ka naman po, ibinabang link ni Lester Ombrod Vlog. Salamat po. Demon, tamsak sa premiere mo. Sabi ni Tata Labs. Ay, wala pa atang ano si, nalimutan kong bigyan ng moderator si Demon. Demon Trace. Ay, wala na. Thank you very much sa pag-stay mo dyan, Tata Labs. Kabsatlin Italy, salamat. Late now. Ay, 10:22. Pahinga ka na ta.
Pahinga ka na. Pahinga na rin tayo. Naka 3 hours and 30 minutes na rin ako. 3 hours and 30 minutes. Mahaba na rin yung LS ko. Maraming salamat po sa nagpunta sa LS ko. At lubos po ako nagpapasalamat sa nagbigay ng sinagandog po ng ng blessing si Angging Pe. Ate pong best friend Angging Pe. Tsaka po sa mga pumunta po, sina Burudung's Vlog, si Kuis Burudung, si Kabsat Ilocana Girl, si Boy Peralta, Reyna ng mga kambing, maraming salamat po sa inyo sa pagpunta po nyo, mga aking Kabsat Lin Italy. Dami nang pinasok na sundalo. Salamat po. Salamat. Kabsat Lin Italia. Salamat. LNPH. Salamat. Nuela TV. Iyas Mix Vlog. Salamat po sa inyo. Maraming salamat po. Jen Trebajo. Maraming salamat. Tata Labs. Maraming salamat. Thank you very much. Junida GTV, salamat po. Kumam TV, salamat. Brian's Vlog, Reyna ng mga kambing. Manang Aw, Manang Aurelia Kruger, maraming salamat Manang. Jacob J, salamat din, marami pupunta. First time na nagpunta sa akin si Jacob J. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye for now. At medyo late na rin po. Kabsat Lin, thank you Kabsat Lin, thank you very much. Thank you very much, Kabsat Lin. Tata, thank you very much po. Mag-agaw na po ako at lubos po ako nagpapasalamat po sa inyo. Kabsat Lin, maraming salamat po sa pag-stay ninyo. Babalik ako sa iyo. Kabsat Lin, thank you very much Maraming salamat po. Thank you. Pahinga ka muna Sabagay, maaga pa naman dyan eh. Salamat. Tata, thank you very much sa support mo. Thank you very much. Salamat po.